Plastika na, kinaka-record naman. Hinhin na. And welcome to the DMCC Virtual Christmas Party 2021 with the theme Slay Hello to Mommy. So since pandemic pa, virtual Zoom meeting na lang sa ata, but hopefully very soon we'll also get a chance to meet one another in person. So I am Mommy Kiara, charot. And then with me as host for tonight, si Mommy Clea o si Mommy Sam. Yes, Mommy K. So laban lang talaga tayo sa ating hosting duties tonight. So actually, formal ba? Sorry. We are so honored. Kita-kita naman, no? But we are so honored. No? I'm so honored to be hosting beside Sam and Mommy K. And of course, at mga beautiful mothers tonight. So, before we start with the games, the raffles, the exchanging gifts, we also decided, no, kami mga hosts, charot, Mommy K and Sam, to have a little icebreaker. We would like to request everyone to be participative and very simple lang ang mechanics. All we need to do is introduce ourselves, no, creatively, and after that, any short talent lang yun na gusto nyo ipakita sa group. Okay, let's start with Mommy Sam. Ako siya yung ginakuan. Ikaw din baka pa-break sa ice. Oh, so, di ba, ano yan? Talent. So, ako mag-start. Alam niya ko yung ulaw. Wait lang. Mag-TikTok ka, Sam? Yes. Ay! Bakit ba? Bakit ako mag-work? Yun na aking hidden talent. Ang akong hidden talent, dili ko sure kung ako na ning nakuan before katong murag last year nga nag-zoom. Pero kabalo ko mo lihok sa akong ears. Hindi ko sure ha kung makita ba siya. Di ba na siya maklaro oy? Basta kabalo ko mo lihok sa akong ears, and bata pa ko nga na-discover na ko siya. Pakita lang ako pag magkita na ta in person. Unso ba may ano, ako dahil si Mama Des. Hidden talent, kaya na ako matulog magtindog. Paano to? Oo, tutulog. Dapat ipakita. Ano to kung talent ka na, kaya na ako matulog magtindog, Jud. Kaya na-try na ako sa una sa ROTC. Hi, I'm Sunshine. Kung hidden talent ka, yun sa... Wala may yun sa diri. Kanang sana, kalayo. Mukaan ko, joke na. Hindi ko kalayo eh. Hindi man hidden akong talent. Ay! Dili ko kabalo mo sayaw. Mora na. Ay na lang ko pasayaw ah. Mo lang na. So, what? Talent ako kanina lang ako. Tanawalan niya sa TikTok. Di siya hidden, pero talent ako siya. Mag-wire art. So, I can do it like in 1 minute. Like your name, Kiara. About Kiara, like five letters. I can do it in 1 minute. In this font na maganda. So, ug mag-fangirl. Una akong hidden talent. Di na ko pinaka-expert. Mag-fangirl. Good evening again. Ako dahil si Clea. And then, ako hidden talent is sir, kanina lang, very quick lang. Quick lang. Kabalo ko mo fold sa kong dila. I'm not sure kung kabalo ko mo fold, pero ay. Wow, good kisser. Hi, wait lang. Tulog akong anak. Ang hidden talent na ako kay kaya ko ba masaktan? Parehas kay Mami Clea, kailangan kabalo ko mag-fold. Mag-fold sa akong kamot. Okay, bye. Next. So ako I'll describe myself with the kanang buwas reading bangko. T, I am tenacious. R, I am rich in God's eyes. Not a singer. I am intelligent in my own IQ. C, I am somehow charismatic. I am innovative. And A, I'm amazing. Igat. Ako na. What's up? Yeah. I forgot.
that I started mga joke lang. So kato, hidden talent na ako, susunod ko. Hidden talent na ako, di mo po siya hidden. Kaya rin mahilak, diba, Bibi? Ha? Mahilak ka anytime. Yes. Mahilak anytime. Pag mahadlo ko, mahilak. Gusto ko, mahilak ko. Makatawa ko sa mahilak ko. So, basta ko mahilak. Thank you. Walang sample. Oh my gosh. Kailangan ko dyan ni Mami Trish. Mahilak ko. Gupo ng party. Hello everyone, I'm Mommy Flo. Dili ko kabalon sa pag introduce akong self creatively. Akong hidden talent kay saon man Pero tambourine dancer ko since 5 years old. So wala ko tambourine dire kanang magpalupad-lupad. But mostly bakit niya na siya sa church. So, yeah. I know how to... Nakatawa akong bana. Masus ka lagi. Ang hidden talent na ako is dagan kong personality. Dagan ko, pwede ko mabita, pwede ko mabutan, pwede ko magbinuang, pwede ko mag-serious, pwede ko magmalabita usab. Wow, parang movie. Uy, pakikit mo si Andrea diri. Minalbita na mabulhatan ako in a good way. Bitaw na balbita siya, pero na siya point, Paano sample niyan? I-insulto daw ito lang, Vay. Ikaw, be. Insulto. Okay, so gusto niyo insult? Like Mean Girls 2.0? Okay, sinong unahin natin? Ako. Isa mo. Challenge. Ako. So, moto ako ang hidden talent. Ang hidden talent na ko kaya na ako i-reach ang ako hangtang sa akong elbow. As in, sample. Seryoso? Sam, another good kisser. Kaingaw! Oo. Yan. Wow! Amazing! Mami Gree, pailok daw, Mami Gree. Padulong sa ilok. God! Kabalo po ko ito kay Kiara ka palihok sa dalunggan. Kasi makatawa mong. Ilapit mo! Dili man maklaro. Basta ka na, ato pong kang Clea, asa pa man, wala mo kung may isip yung hidden talent na ako, Hidden underarms lang, kung kakong ilok. Mo lang to siya. Ako hidden talent kay magkaon ko, tas di ko mabusog. Wow! That's me. Parang yan ang common denominator. Sana all. Wala pa kaila sa ako, akong talent kay matulog. Dili siya hidden, pero talent na ko siya since college pa ko magkanta. Kanta-kanta pa rin. Hampol. Ang sana natin isampol. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap pag-ibig mo. Wow! Galing! Ako din talent, Ray. May masabi ka? Wala man. Sige lang, sige ako linis. Yan ang talent ko. Mahilig. Ang hidden talent ni April is, madami, ako pa lang may alam ba, madami siyang pink. Wala na, Wala na. Nung high school kami lahat ng pink na sa kanya. So, yun yung talent niya. Paano niya tinago yun, Char? Hilig ko mag-curate. Para akong hidden talent na... Dili man siya hidden. Wala akong gina-show. Everybody knows here naman. Subukan Dili siya hidden. Dili siya hidden. Pick another one. Hi, Serena. So, idea gito ni Mami Clea, ganiha. Tapos, ingon siya nga surprise yun. Nobody knows nga kinahanglan ta mag-reveal sa atong hidden talent. Dili na nato padugay-dugayon pa. We will go to our first game. We have 4 games, no? 1 winner per game and natay cash prize, of course. 250 million pesos! Yes! Per game. Okay, so ready na ba ang atong mga game masters? Mag-proceed na ta sa atong game. Number 1 by Mami Trisha. Easy lang ni siya kasi since we all have kids. We should know or by now ma-familiarize ita sa mga Disney movies. Number 1. Ready, get set, go!
Okay, Nadine. Number 1, what's your answer? Aladdin. Okay, 1 point for you. Number 2. Okay, number 2, go. Ako. Yung mga tunggan ang ano. Shit, Nadine na sa pinatawag. Nadine, what's your answer? Desiree, raise hand, dili clap. Ay, raise di ay na, sorry. Ay, clap ba ni mo? Des. Nadine, what's your answer? Si Nadine na pinakataas. Ako na po. Frozen, 2 points for you. Lower hand. Number 3, go. Okay, Desiree. Grabe. Grabe, nag-shout. Little Mermaid! Okay. Serena movie. Okay. Nice. Ready, go. Number 4. Okay, si Nadine na po. Pasok sa Pinocchio. spell Pinocchio. Okay, next. Naglaba ng ulo. Lower hand, my. Desiree, Hindi lower ko hand. magnaog. Hindi na ako magnaog. Hindi na ko inaog. Unfairness. Wait, paano mo? Guys, matindi ang pangailangan. Bakit si Mami Si Mami Flong din ako. Uy, dili siya Baka view a speaker ka lang dyan siya. Mami Flong? Ayaw ka, Mami Flong. Ayaw na. Baba lagi ba? magbaba. Baba po. Ayaw ko. Ay, bala. Hello. Mag-quit na ko sa Game Master. Oh, good. Kumana. Uy, lang na siya, guys. Ready, get set, go. Bako kang. Hindi na ako effort. Samok. Go, Mami Nads. Desiree? Ako? Ano saan? At saka dito. Okay, 5. Nanali, kaning ni Frog. Princess Sa kanina? Frog Prince? Ay, sayang. Ha? 5, 4. Wrong. Ayun. Next. Gree. Next. Gree. Answer. 4. Princess and the Frog? Okay, correct. 1 point for you. Get to go. Kani after. Okay, Desiree. Cinderella. Okay. 2 points for you. Tama ba? 2 points. Ang sangalan sa Prince. Natin siya pa. Okay, lower down your hands, please. Ang sangalan sa Prince. Para di nyo makita. Kiara, baba. 1, 2, 3, go. Shine. Ika na ang ate Bibi. Bias lang yun. Ako talaga naka-view a speaker. Okay, correct. 1 point. Gani. Kasi dahil. Dito kay Andrea. Antay lang ako yung game. Ganoon ako game. Out na ko, Baba may... Bye, uy. Hindi ko baba. Muna. Go. Hello. Ayaw pag-mute, guys. Mamino. Kaya kami lang ni Andrea sa yawi. Ako, be. Manual lang na raise hand. Uy, sa mukha sa internet ni Mati Bibi, uy. Para muna pag-gubo. Internet na nimo ba mo? Pangit mo na yun. This sucks. Pagod ni naka-raise hand rin. Gani. Sakin sa. Mades. So, na, uy. Ako di ay. Talo ka. Tara. Nag-raise hands. Hindi ko pa nakita ang icon. Gani. Pa nakita ang icon. Klaro mo. Pwede gamay. Isa ka punti. Wala, Mami Des. You're out. Mami Des. You're out. Okay, Mami Des. You Out. lost Next. one. Bye. Next time. Bye. Hindi ka pwede maka-raise hand. Oh, yes. Ayaw pag-raise, Mami Des. Punta kang balloon. Sa mas Mami Des. Hindi ka sumantaw si Wala may chance maggubot na. Ay, ano? Kabago, hindi ko ano sa inyo mo. Hindi na ko padula. Magkatawa na lang ako. Wala. Hindi alam ang answer. Out. Next. Competitive. Si Pamit tanan sa Yung my house, diba? Hindi, up man yung Wala. Tarong Sam, ha? Go. Ano yung na-idea? Ikaw, Mike. Nga, nag-raisan ko. May try lang. 5. Toy Story? Yes, tama. 2 points ka na. Oh my gosh. Wow. Yes. Elephant Circus. 5. 4. Elephant Rojas. Toy Kingdom. Toy Kingdom. Ako teacher ba? Wait, ang Sabang na to. kabalo ko sa answer. Di mo naman din sabi ko, ano sa na? Gijud sa mahuman, guys. Toy Kingdom?
5, 4, 3, 2, 1. Kabalo ko sa Okay, answer. Nadine. Maybe Next. that's good for you. Dumbo. Yes, good job. 3 points. Sino? You're Hold right, on, Aiden, wait. it is No, I didn't know that. Very Andrea. Andrea. Andrea Yes. Concert. Tama, inside. Ako? Ako Ano biography ni Andrea Taylor. Uy, ako di ba naka-point ko, di ba? See all the David lang ba? May mga tao. Hindi mo mag-inside out. Hindi mo wala ka pa. Ako, Catherine. You suck. Nadine, yun yung Nadine. Catherine. Nadine ang suit. Pangit ba yung host eh. Inside out the or Andrea hashtag Kung sa inside out ko nang na-frozen na ano, ang bugnaw sa sulod. Nasa labas ang kulo. Oh. Nasa lamig. Nasa loob ang lamig. Lower your hands. Counting nyo. Counting nyo how many people. Sure ka Disney na or ABS? Ako, kabalo ko sa answer. Ayun na na-post ABS-CBN. Andrea. Snow White and the Seven Dwarfs. And the 7 dwarfs? No, tama. it's like the first one in history. Sorry, wala mi nag-power outage ng time ni gawas na ng movie. Kaya ginakatawan ka ni Travis. Okay, you were wrong. Whatever, Travis. No. Awayin bata. Go, 13. Okay, Catherine. Nauna ko. Ikaw lang. Lion King. Go, Aiden. Lion King. Correct. One. Next, lower hand. Tiger Bomb. Ready, guys, and go. Green. Beauty and the Beast again? Hold on mo eh. Oh, dun eh, Aiden. Yeah, you know what? In this grade The- today, he was Mute na sitting kami for din, no? 30 years. Disney Plus. Last, go. Sorry, nauna Alam ko. ko to. Nauna ko. Guys, alam ko to. Ako na? That's right. Finding Ano si Mami Okay, Des? good job. You can Finding matambaka. Finding matambaka. It's so mahal per kilo. Nadine and Desiree, pila points ninyo. Winner is So- Desiree. Sa man Game Master, di ka bulo sa score eh. Ko, paliw ko, counting na naman. So, ko ba no? Okay, tama na. Sige na, tama na siguro. Di na happy Daw na. natin eh. 1 out of 5 stars. Hilak. Iiyak na yan. Minsan Go, winner pwede si mag- Mami Des. Si Desiree ang winner. Sa game 1, okay, our winner si Mami Desiree. Atong Disney Master. Congrats, Mami Di Des. pa dauga ko ba? Bigyan Nabesa ng ko ta ng jacket. Gcash. Nabesa ta ng Gcash ako, oh. Pahali Mami pa yun. R, ready na imong mahiwagang ruleta kay mag-raffle sa atag Gcash worth 200 million. 1,000 na daw pumabunot. Charot. Oh my gosh, I would like Congrats. to thank my family. Ay, Andrea. Wala ka na sa 1,000. Charot. I would like to thank my family who's here right now. Our next game, game number 2 na ta kay Mommy Shine. Here's what I suggest. Basta, Shine. Shine, kulang Ikaw siya ng party, niya. Shine. Basta walay mo. All I want for Christmas is you, Shine. Kanta na siya. Prepare na to na unya pag intermission. Kung Wala, tarong wala kakanta siya, ko sa full guys. length. Itong game is Read My Lips. Number 1 is Shine, pag-mute na lang good. Pag-mute na lang good. Ano to? Ang Shrek? Asa si Sunshine? Nawala siya. Na-offend siya, guys. Na-offend siya, guys. Guys, Ayan, hidden awa, talent. speaker view. Speaker view na to. Kay dili ko mag-mute. Catherine. Favorite na ko sa Chowking. Chichirap. No. Something you'll see online. Ginaingon ako din mo. Ako na sunod. Kaya. ano yan, guys? With Ateneo Kaya. accent. Kaya. Accent. Instagram. Instagram. Number 2. Oh my gosh. Ako. Hindi man yun nakamute. Madunggat Desiree. Wala na me. Sige, dili na. Dili, mag-mute ako. Mag-mute ako. Desiree. One side.
website. Tama si Des. Ang gahot ni si Des. Siri ay. Ganyan talaga pag mga chismosa ba marinig yung yung sa bibig. Mami Mari- Desiree, di ka Mari- makasali sa next game, ha? Clea una, Clea. YouTube. Kat, Razer. sige go. Canva. The Pro. Canva Pro account? Char. Number 6 is Oh my gosh, Clea, ano ba? Spotify. next is Lower your hand. Siya daw. Nawala. Juju B? Number 8? number 8 pa, number 8. 1, 2, 3, go. Dito na sa category ani ay. Des. Twitter. Twitter, yes, Twitter. Uy, online lang gyapon ng category. First Number 9. Hindi siya maka-answer. Please. Wiz. For sure, kabalo dyan mo tanan. Okay. Siri, nakauna. PayPal? Oh. Abi lang kabalo mo ani tanan. Share gyud din ni Sunshine kay Desiree ang kuan ba. Hati siya sa 250, guys. Hulat lang kadali ha kay na-delete ako ang list. Ano? Sendan di ka siya yung gusto ka. Kasi nagasabotahe kay Shine. Dahil leakage. Oy, gisong. Nadunggan mo na. Ay, mali! Nadunggan ko? Yes. Bonus! Bonus. Dapat bonus. Okay, next na to is raffle. Raffle for GCash. So, kanina 250 pesos. This time, 300 pesos na naman. So excited. Wow. Wow. Si April. Congrats. Tama ba? April, Mama April. Yeah. Yes, so dili na ito padugay-dugayon. Proceed na ta sa third game. Si Mami Flong. Ready na ka, Mami Flong? Hi! Kuratan ko. Hindi mo na natin Wala si Mami Des. Bayan niyo ganyan. Hello! Hidden talent daw na ni Flo. Game is originally called Riddle. It should be bring me ko I'll read a riddle or something mag-describe ko tapos i-bring me ninyo siya tapos kapoy man Atay magdagandagan. pang bright. Ha, dili man uy. Kay ano mo na lang kanag dili na lang i-bring me kanag i-guess na lang ninyo. Pero let's make it at least para lingaw. You raise your head if kabalo pag mag-ingon ako og go. So like example, I'll say the sentence tapos pag mag-ingon ko go kay you raise your head. Ang first na maka-raise kay what I call na to shave lang. But then pag mag-answer mo kay dapat with a tune. Kantahon ninyo. Yan. Pag hawak mo na, ibuhos mo na ang lahat. Again, pag hawak mo na, ibuhos mo na ang lahat. Go! Di man ito bastos, mami, no? Ha? Di man ito bastos, no? Kaya kung pamilya ba naad sa kilid? Money. Daghang ko. Pagmamahal. Money to, Mami Nadine? Oo, money akong giingon. Hindi. Dato baning na din oy buhos ang kwarta. Wala, ibo. Ha? Beer. Go, Mami Kat! Ikaw na dyan. Tabo. Yes! Wala. Bright. And number 2, every journey starts with a single step. Again, every journey starts with a single step. Go! Slippers. Yes! Love it. Yes. Kahit single ka pa, kung meron ka nito, magiging amoy baby ka. Again, kahit single ka pa, kung meron ka nito, maging amoy baby ka. Go! Baby powder. You got it right! Yes, perfect.
Lambot na parang ulap kasama ko sa pangarap. Go! Una. Perfect. Unan or pillow. Isa ang pasukan, tatlo ang labasan. Again, isa ang pasukan. Wala pa, go! Uy, ang sama na, Mami Flo. Si Sam nag-active pa na. Rated na din. Active. Isa ang pasukan, tatlo ang labasan. Go! Labasan? Labasan ko din, labasan. Go! Sanina. Yes! Oh Perfect! my God, layo ko ayaw akong Abay ko na po, extension wire. Maliit at malaki, iisa ang sinasabi. Again, maliit at malaki, iisa ang sinasabi. Go! Hello. Charot. Perfect! Grabe. May paa, walang bewang, may likod, walang tiyan. May paa, walang bewang, may likod, walang tiyan. Go! Upuan. Yes. Pagkagat ng madiin, naiiwan ang ngipin. Again, pagkagat ng madiin, naiiwan ang ngipin. Go! Stapler. Yes! Bring me on. Kailangan mailan. Wala ko alam mo eh. Kapit na mauman, wala ko pinaulaan. Malaki at maumbok, hinihimas bago pumasok. Si Mama. Nauna dyan si Sam. Basta may yun. Try lang ha. Saging. Ano daw yun? Saging. Ginahimas, Judy mo, saging. Mami, ginahimas mo siya. Magkain ka sa sisig. Tingog na si Kiara. Tama. Yes, doorknob! Bastos lagi sa doorknob ninyo. Galing anong himason mo? Matigal ako asawa na nga kagahimas doorknob. Ato mo nila. Pinasok ng malambot, matigas ng hinugot. Go! Basta himas ni Pinasok Kiara. ng malambot, no? Ice, kabalo na siya, guys. Yes, saya ni. Kung moable kay makahilak ka sa kalipay, usahay sa kaguol. Pita ka? Pita ka? Oh. Yes. Pero may crush ko si Maymay. Sige, raffle sa raffle. Kadtong kuan, Lacto Vegan Mom na voucher worth 300 pesos. Yihi! Ugayo. Ate, ko ma-open yung kodigo. Sorry. Bang Sam Black. Wow, congrats. Wow, congrats. Sige, bring me niya siya. But, with a twist. Ito si Kiara, ani. Bring me something that starts with letter B. So, mag-anda mo diha anything a letter B sa inyo, ha, ana, bas? Bilang ka po. Pero, ulat pa mo sa akong buko. Bago ninyo ipakita, ha? Hanap ako. Sige, type the word. Mga food. Sa live selling. Yes, ana, murag first mag-mine. So, instead nga mine ang inyong isulat, ang word nga akong ipa-spell out, ang inyong isulat dinhi. Bago pa ninyo kita, pinakauna si Desiree. Bago pa ipakita ni Desiree iyahang letter B nga thing. Bring me something that starts with letter C. And i-type sa chat box karon once you're ready. Ang pinakauna nga maka-spell out ani nga word, mo'y makadaog with correct letter C items. The word is synchronized. Go! Just ko lang spelling. Synchronized. Pass na lang ko kay spelling mo din. So, Kiara, what is that something synchronized? na naa ka nga nag-start with letter C? Cellphone! Cellphone is correct! Or, Yes na, yes na. synchronized? Dili ba na letter C ang Instead nga mine, Ako muna po, ka siya like no, set, yun instead naman. nga mine, imo man basta Is synchronized. Wala, spelling bee pud ni siya, ana, o, dala spelling bee. Gani, gwapo sa Okay. kailan nagyan akong Bagsak. Bring me, number 2. Bring me something that starts with letter A. And spell ninyo ang word nga
ornaments. O sige, Desiree. Pinakauna. Des, what is your letter A? Ikaw, Des. Wala, lagi charger ko dito. Wala. Ari Well. wala. Clea. Alom. Pinangita, bigyan ko. Ako next. Ikaw, Letter A, di ba? A. A. Artwork. Kasi mo, Pwede. Ani? Artwork. 1 point na si Kiara, 1 point si Clea. Keyboard warrior. You need something that starts with letter M. I-type ninyo din sa chat box ang December with capital D. Math Foundation. Mole. Ah, Mole. witty. Mole. Manika sa Mole. Joke lang. Manika. Mole of Asia. Sige. Gets naman ninyo ang dula, no? Apa. Bring me something that starts with letter P as in parrot. Bastos ang isip ko. Spell out sparkling. Pen. Mami, sorry, hindi sign pen yun. Kapit masulti rin. out. Double P niyo. Pen is correct. Bring me something that starts with letter A. And spell ang word nga, disinfectant. Letter A ni mo dira, Catherine. Automatic spelling na ba? Alam. Dawaton guys. Dawaton. Sama na nga. Kasi accept din yun naman yung mga alum. Next letter. Letter I. Tapos, spell ninyo karon sa chat box ang tumuran. Ako no, oh my gosh. Lisod akong hanap. Pero, ink. Mali, mommy. Black ink yan. Blank ink. Max naman. Okay. Hala, 3 points na si Clea. Next letter. Wala na pa mo naka-gets o sa tunaw. Unsa nga word niya tong gi-spell out sa tong bring me. Dila ko. Kailangan di I guess. Dili lang. Para lang makaandam po mo sa inyong next item. Letter G. Ang next na to nga bring me. Nya i-type din here sa chat box ang twinning. My gosh, mali. Ajud. Golden earring. Gold. Inusnos daw sa wall be kung tinuod na gold. Ano din na? Sanipon. Charot. Okay. 2 points na ka. Wala, awa kong gitype very gold po. 2 points na si Trisha. Letter N. N niya. Ang inyong i-type kay intermission. Trisha! Unsa ang letter N? Anything, di ba? Item na ako. No? Aha. New Nose. iPad. Sorry, New iPad. Wait. So, the resibo. Next letter, S. Ang Sexy. spell out ninyo kay radiance. Next na lang. Si Clea ang next na. Cellphones. Cellphone. Ano iba just spell? Sounds like Samsung. Sige, Kat. Samsung charger. Thanks. O, sige, Kat, go. Okay. Dugaya, thank you, sorry. Actually, ang word yun nga ato ang buo diri is campaigns. But 9 letters naman ang Campaign campaigns. City Ara. Dungaga na lang ako og isa ka letter S. Ang last letter na to. So karon kani challenge na jud ni. Ang inyong i-type din hiron is Davao Mommy Content Creators. Complete ang spelling with capital ang DMCC. Go. Sabon, shampoo. Or grabe Okay, wait na ako yung shampoo. Ala seda, la dalho niya ang seda nga building. Hindi Shampoo. Okay. Soldering iron. Shampoo, but hindi siya mag-appear. Ayun. Soldering iron. Hala, kailangan mag-appear daw. Here, I just soldering iron technician na. Ako. Sige. Yes, okay. Dito, duwagan ba itong isa ka S para sa mga campaigns natong tanan. Amen. Pero, ang inyuhang i-type sa baba kay Say hello to Supercalifragilistic. mommy. Kapital ang S, H, o ang M sa mommy. Trisha. Go!
Scrapbook. Scrap. May scrap Mami din Clea, ba? hindi yan scrap kasi bago yan. Hindi ano na siya. Awayan mo. Joke lang kami. Sige. Unsa gani atong next nga raffle, no? Mag-raffle sa ata. Items muna bago yung 500 para fun. Oh, item. LED mask. Okay ra, LED mask. Next. From Andrea. From Andrea. Okay. Go! Ay, wait lang naman ko ano ate. Next point. Ihatag na lang sa next kay Edsel. Kay wala for sure. Okay, Edsel na lang. Sige. Oh, sige, si Edsel na. Yay! Isa ka item. Kate Spade earrings from Sam. Kuha na. Thank you, Daan. Thank you, Sam. Thank you, Sam. Kiria. Iti, kasan lagi si Mami Ara? Shuffle good na. Good. Shuffle good. Okay lang mag-proceed ta sa gift exchange. Ito na lang mauna. Okay? Ang ako nabunot, wala siya diri karon, but napadala na nako akong gift for her. Si Mami MJ, ma-describe na ko siya as kanang mura siya. At first, abidyo na kong stricta siya ba, but game di ay gani siya. Kan mura siya na ay tough. O siya tawag gani? Fasad. Dili na fasad good no, but tough akong tanaw sa iya ha, but at the same time, warm siya. Mga akong kwan kay Mami MJ. And I hope to meet her in person pohon. Sige ka ni siya kay gwapa ni siya, tangkad. Perfect. Ay, nawala na ko sa tangkad, Char. Gani, same pala. Ina, oy. Ako mang gusto napili niya. Nakatag niya ng gift. Okay, so next na. Kani siya kay... This is the first time I've met her online and I love her energy. She's so cute. I love her vibe. And bad influence ko kay Mami Flong. Mami Flong, wait lang. Panabody ka? Oo. Today ra ko nag-check sa address ng wala kang di man ay mag-grab uy. Ako nabunutan kay siya, smart and competitive. Si Mami Kiara. Ay, kani akong nabunutan. Kuan kay nako ni ganahan kay ko ani siya kay vibe kay mi ani kay classmate ni ani sa Kapitbalor. O kanang bagong chismis, mag-message gina siya sa ako. So, kachismisan po na ko ni siya. Katawa na siya. Ang ako nabunutan, nagising na. Si Mami Sam. Akong gipa ba talaga niya ang akong gift sa iya ha. So, sa mag-open, sabay-sabay mag-open, no? Ano po, ang aking nabunutan no kay, sige na siya, change o kanang team color sa iyang Instagram feed. Si Mami Ara. Kung ito lagi nang utanag size sa Nina ba? Wala ay yun, gipaagig laing tao, diretso nyo sa koon sa size mo. Ay, salamat Sam. O sige, ang ako ang nabunutan kay Koan. Kapag sa may barangay, uy. Silingan ba? Para sa may barangay. Ako. Andrea. Kung sparkling wine diri kay sabay din niya yang di. Ang nabunutan hindi is, nakakain. best in multitasking. I-guess niyo. Desiree. Ani na, nabo na dayon sa gnawong. Kani, nakita na ko sa Grab, manggod ang address. So ako nabunutan kay, naabri na daw niya. All siya, pink lady. Kabalo ko, feel ako, dili siya ganan sa kong regalo kay favorites mo gusto na ako. Dili niya. So, kasi babay laing pink ang hair karon. Sunshine. Everybody's sunshine. Ako nabunutan kay idol. Idol na ko. Kay manggod kay kanang dili manggod ko how mag-curate. So kadtong how mag-curate. Dili niya madunggan. Ay asa siya. Laika, asa ka Laika? Ako nabunutan kay even before ko na-join sa DMCC kay follow na nako siya. And then kay I love her aesthetic
feed and her kanang aesthetic na mga posts. Si Mama Green. Usa ba shine? Ay, usa mo na ko message ulam mo. Ay, ako nabunutan si Mami Laika. Kuan ako idol nako kay kanang ano man ko kanang dili ko kabalo mag-grade sa kanang mag-color grading good. Dili ko kabalo ana, dili ko kabalo jud sa mga aesthetic tapos idol kay nako iyang ingon siya kay how siya mag-curate. Ako mga anak. So, ayun, ako nabunutan si Mami Laika. Ang ako nabunutan kay siya, kanang grabe, believe kay ko sa iya ha, Jude, na mura ka ng, ako na po kay isa ka baby, siya duhan na. Tapos, na siya toddler and baby. Oh my God. Siya toddler and baby. Tapos, mura sa iya ako na-inspired na in time, kaya po na mo na si akong maka-amaze lang kay nag-share jud siya unsa ang iyahang kanang kaagi as a mommy, as a mom of toddler and baby. So like grabe akong respect sa iya kay strong kay siya na mommy, si Mami Nadine ako nabunutan. Oh my God, si Mami Nadine pala, guys. Ako, ang nabunutan ako is, nakita na ako ni siya. Oo, Mami. Nakita na ako ni siya, small but terrible po ni siya. Wait lang dyan, anak. Okay, ayan. Ganyan, summer in December, pak. Kabalo na mo. Si Mami Ria, pero wala mo siya ganina sa ilang balay. So, wait lang. Pwede na ako i-share? Katong Grab Rider ganina, Mami Shine ba? Mo itong nagtuo ko na kay Mami Ara ni nag-gift. Kaya siya na, ako kay kinsa nigi ka na siya na, secret man daw, ma'am, pero kandila ang sulod. Yanan ko niya. Kapag kabalo na ko yun sa isulod. So sure kung marinig ako, pero ang aking nabunutan kay, very smart ito siya. And idol ko masyado ang kanyang vegan lifestyle. Si Mami Trisha. Thank you. Siya, God-fearing and an amazing mom. Hands-on kayo siya. Nina-post niya per me about her son. And appreciate yun ako pag-share niya sa knowledge of taking care of his son. Or her son, kanang hands-on dyan, like, Montessori, kanang amazing ba? So, I know that she'll go places. Si Mami April. So, ang nabunutan ko is, I think, siya ang newest member sa DMCC and idol ko ang feed niya kasi before pa yata siya ng DMCC, I think nag-follow siya sa akin and then gi-follow back ko siya kasi pagtingin ko sa feed niya kay very, very nice and meron pa siyang passion project na yung parang line art, something like that. Tapos parang gusto kong pagawa pero hindi ko alam anong picture ko ipagawa. So, it's Mami Clea. Mami Clea, tomorrow na yung gift mo kaya nasa Tagum ako. So, manatatanan, no? Yes. Yeah. Merry Christmas, Mami! Cute kayo ako ang gift. Pero di ko hilig ko. Hello Kitty. Thank you kaayo. Mami. Hello. Pero ganahan ko sa alarm clock. Uy, pretty kayo ang alarm clock, Bili man kami sa'yo. Bantog lang mo ang gibalot og laing paper bag. Thank you. Thank you. Das na ako story ana imong gift das. Magani love letter. Sorry, Ani. Mata na ako, anak. Dre, sorry. Pero man gihapon pasok sa akong gibutang dito something pretty and pink. Organizer. Di ba no? Nakan ko ani or kabalugod ko. Ang message ni Kuan ba ni Desiree kaya kanina ay favorite na gud ako ang si Hello Kitty kaya kanina lang para kada gamito nimo inig breakfast sa puton ka. Gora Bells, raffle na ta sa remaining items.
Ako mapalit ar pang baby, di maka pang baby. Na yung mga kuan, na yung mga, basta i-check lang on yan. Naama siya sa Shopee niyo siya nga kuan, na baby company. Itong plant and rattan basket from Mami Chef. Pero ko si Clea, kay Plantita po. Or si Laika. Wow! Kani ko, Plantita po. Ang last, ang Iigid ni niya. Grabe! Happy Christmas time! Ayun na! Yehey! Merry Christmas, DMCC! I hope nalingaw mo, nalingaw gikit ang tanan sa ato ang virtual Christmas party. Mas bibog yung siguro tano pagka nang in person na gyud ta magkuyog tanan sa baa siguro no. Thank you. Sam na kayo. Thank you, guys. Thank you sa mga hosts. Thank you, host. Buyers. Thank you sa gift cam. Christmas. Merry Christmas.